kadewayan Nagmadega kau ngangin sa di kau nakangapin Awiyay ngandin na mariyay pabakang kanay mantetangken Naya kay na puro pagkasay sebelah tamasukay tindiriyon Jadi naya ilimbo Palalo ko madidaw ay di dumanga dito walang uwa monitoring nga masaro kuning Imayan tunay no pamanamanga di ikaw manay mayiteng Yayon na di karibu na tadima nakapangayengan no nangawan Salira na sa muna di rung kakaseng Alawawang iyay ko kapagkatan sa malang nakakideg rasang may Bahay na adakay no waka na pitero waka pambilang atawan Di ka pamanise Makatanira na ya palaya bilang atawatan andel na tiyayeng Aray diyay nung adawan na demang Naw diyang wang na Tuwa wala ka ba tama ni Maribang na di pumana kasalungan Pare ko siya sa salang mapengring Koyayin siya na di pumana kasalungan Nakasarido ke namayin Siyayin bahay nga di pembatanan Iraw na masaling dewa kadan Na kumanga deto Ayako pamandoda na pare ko siya ka ayako pengga Iyay na ideaw sirusi biyay na parupang aromay Saing ay gabay ama Bedeto ang asabilaw na inopamanamanga de Solota sa mga yo Kuya dira kenana nakatana monitoring adika de derundungan na unina nga na bentog ay de dumanga deto ay de unang re Tuwawang kuwaw kay inopamanamanga de kasujian e ilalakon Kaya wala pari ko siya salidi sa ginukan Soro de sa edi katano ura di pagayo na Yoao na inobat pangaraming biro ay di de unang ako Dahil biyera tanto wabilang ataw ay no pamanamang de Solota sa mga yaw Kataya monitoring ako ya birak pinananagiye naman sulit tawa malulawa mahayo nami pendulo na iyan Salakaw di salakaw adaw inopaya mga naman Ay di uwino may nga dila din kaaya ko penginay Ay nga di ka perwala ko hula paropay romasanda Ay pipikiran ko na si Kudil na po Wawan ay napakatay ni Siruan na inosejiyem Kalain wawra katala mo nito ray nga miyaw na kunsiya Ara kay tatamparan na kuya biyirang ape Ay kakagilay nilangiye na pangkatangan niya isim Iruwaw wala di baya di lasa di le maliwanag Ate birak na na ideyo udeyo At tawa baya adi hila katanang apemay Ay gapotari kapanika hinulang umabensaniya Matao sa diraman Penday saya gede-gede di rungkang aku sayang
ay nay dili au sirotiri ya pagayem ay biye sa salutan panundiungan sa pagayawan aminumbaw tama na sa ekiyan diye kadere isiyiro puaw raino siya abuele masulutay na piyaiti yailan sa palaway amasiyaw ako nakadenang ko iginaragidang ko huwa kapagin dehneng ay napakatay ni siro pa ibay no se ibunay masay bay tasubay alabi ay di do mangarang na tanto walilangi nabayang langri ay na nasanta nga bakaya nakatandeng amuning tumaori ay nga antibirak na lumangkay na manisan moro din ay kakasiye na ididewu siyayron ay baya din bala kasabag tamiyaw nang abang mayor sa dia patara butig na igiray tanto betul igiran dia patara na inosei de ato wow karaya kaya butig na tamande na sangakin ay di do sirosi kesasi bening setak taman sakian dia ay di do sirosi bina solote na sang mai ay ya wade tawa masabila kaparo pangaroma sae de ay ga kuya birakna na jienira la konteron ilang kadederon dunga na tantawa den ay na tantawa de urog no batang raming ay raw na ko nasiro ay tasulutan sari pasasingkara taman sakian dia ay di dewu siyairo ay na ade ay na bu Muhammadin or kakagiye leilang ay napangkatan ni baya di lasara kay tamangayaw bibirak nana nagi mangetang ay katanda mo ni tore ngay di dewu nang wan ay ruwawa ay baya makalina sa palaway masiyo salin dewani ay di dewu kamba ay way nay no si sarimano kami au nang satay ako masara katataraka tanto ay lok sakit parisi saray na lay nay no se isangre may nuaw kakatanya mo ni tore ngay pande pay ay di do nawan kaderi abuna taman sakian dia ay dewan teriya ino se nabi segule mai nakasangowa na sa dilaw sana sa magiyay nga pirin bengang naeng awala na di do mga dia tuwa kay sakuli langien ino din si wana pora ino se omo tunay raya bayay labi na ayade na diyayam ay lay sa tatayawan namin umbaw naguwag ka murari ke napaginda niya ka na pangkataniwan na payay bumamuda umarem napayate kinan ako nakadenang ko kagiginaragi dahil ko awa kagiyalilangiyan nabulayan ako tapat naniya ko torog hinalagit po una ay nataman sa kiyan diya kadere iwang nem